Hello guys, welcome to PR TVs. So for today's video guys, tuturuan ko kayo kung paano nga ba magpa-slow mo ng mga video natin. So kung wala ka pang CapCut, download mo lang guys sa Play Store. So huwag na palang kalimutan guys mag-subscribe, and then i-click mo na rin yung notification bell para updated kayo sa mga bago kong i-upload na mga tutorial videos. At i-like mo na rin, mag-comment ka na rin dyan sa baba. So, tara, umpisa na natin guys. Click natin itong CapCut, new project. Then pili tayo ng video. Punta muna ulit sa ibang para makita ko lahat ng laman ng aking cellphone. So, pili lang tayo dyan guys. Then pipili ang click natin videos sa taas, bandang kanan, and then add. And then hanap natin yung format. Tapos 16:9. Ayan. Then zoom natin ng konti. Ayan. Kasi pag sinagad ko, ang pangit na guys. Ganito na lang. Ayan. Edit mo yan. Kunan ko na lang yung background. So back muna tayo. Kunan natin yung background. Punta dito sa canvas, and then background. Ayan, pili lang tayo dyan. Madami din dyan. Pero kung ang video mo naman guys, naka ano na dyan, naka format na, buo na siya. Kaya huwag mo nang lagay ng background. Sana may pipiliin ko dito. Halimbawa ito. Ayan. Set ko lang. Ayan. So, okay. Then, try natin apply. Ayan. Ayan. Halimbawa dito guys, sa part na to, ipapa-slow natin yan. Click on natin ito muna para bumalik. And then click natin dyan, split. Click natin sa kanan, ayan, speed, normal, and then 0.20 times. So tara natin i-play guys. Halimbawa dito naman sa part na to, gusto natin pabilisin ng konti. Check muna natin yan, and then click natin itong split. Click natin itong kanan, speed, normal. Ito tayo sa 2 times. Try natin ganyan. Okay. Play natin dito sa ganun lang naman guys, kadali guys. Try natin ulit. So ganun lang guys, kadali guys. So ito pala sa pinakawalan guys. Okay. CapCut na ito, burahin natin yan. Click lang natin, delete. Yan, okay lang guys. So kayo na bahala mag-add ng audio. Kung hindi nyo pa alam, may mga video ako guys kung paano maglagay ng audio. Punta ka na lang sa
mga video ko guys. So pag nalagyan mo na ng audio guys, so ayan, okay na. Tapos ikaw na rin bahala maglagay ng mga text dyan, tapos mga animation. So pag okay na guys, click natin tong arrow sa taas and then export na natin. So dapat dito sinasabi na video being export tin keep CapCut open ito.